Senator Judges Alan Cayetano and De La Rosa. Prior to both gentlemen, Chair would like to recognize Senator Gatchalian. Senator Judge Gatchalian. Thank you, Presiding Officer. You may proceed, sir. Thank you, Mr. Presiding Officer. Mr. Presiding Officer, I was listening intently earlier between the exchanges of our good colleagues. And sa mga nakukuha ko, itong gagawin nating desisyon ay napakahalaga po. Dahil ito po ang magdidikta kung paano po tatakbo itong impeachment proceedings. Kung matutuloy ba, hindi ba matutuloy, o mareremand po. At narinig ko po ang ating kasamahan, si Senator Judge Bato de la Rosa, sa kanyang privilege speech earlier, na meron pong dalawang issue na lumalabas dito po sa impeachment or sa articles of impeachment. Unang-una ay yung articles of impeachment allegedly ay constitutionally infirm. No? Yun po ang aking pagkakaintindi sa kanyang talumpati kanina po. At pangalawa, itong articles of impeachment hindi ho pwedeng tumawid sa 20th Congress. Ginoong Presiding Officer, itong constitutionally infirm ay tingin ko premature para po desisyonan ngayong gabing ito. Dahil hindi pa ho tayo nag-uumpisa sa trial proper. At hindi pa ho natin naririnig yung mga argumento ng prosecutor or ng defense. Ito po ay allegation na personally, ako po, hindi ko ho nakikita pa yung dokumento. Hindi ko ho nakikita pa yung mga papeles kung talaga bang constitutionally infirm or hindi ho siya constitutionally infirm. Pangalawa, hindi rin po natin pa naririnig yung argumento ng mga kasamahan ho natin sa House of Representatives. Kung tatanungin ho natin sila, sigurado po ako sasabihin nila na ito ay constitutionally sound. Pero hindi ho natin naririnig po ho yan. Kaya ho, napakahirap po magdesisyon para sa akin ngayong gabing ito dahil ho, hindi ho natin nabibigyan pa ng oportunidad yung prosecution as well as yung defense. Dahil ho, sa tingin ko, ilalabas rin ho ito ng defense team pagdating po sa impeachment trial. So mga kasama, ako nahihirapan po kung gumawa ng desisyon, sa totoo lang, dahil po hindi pa ho natin nakikita yung mga dokumento at hindi pa rin ho natin naririnig yung mga argumento. At pangalawa, doon po sa issue ng crossover. Ako po ay sumasang-ayon sa argumento po ng ating ginoong presiding officer kahapon nung binanggit niya yung discussions during the 1987 Constitution. Kunin ko lang po yung aking notes. Kasi nagtatanong rin po ako, bakit ba ho dinisenyo ang Senado na mayroong 12-12? Kasi ho, kung ang Senado ay dapat mag-terminate at the end of every Congress, sama 24-24 po ang elections. 24 senators ang matatapos at 24 senators rin ang ihahalal ng taong bayan. Pero hindi ho ganun ang nakadesenyo ang Senado. Kaya sumasang-ayon po ako sa talumpati ng ating presiding officer na dinesenyo ho to sa mga ganitong sitwasyon kung meron pong impeachment na mangyayari para po kaya niyang tumawid from one Congress to the other Congress. At gusto ko lang ho ulitin yung discussion sa pagitan ng dalawang constitutionalist, si Commissioner
Felicitas Aquino at si Commissioner Ricardo Romulo. At babasahin ko lang very quickly. Sabi po ni Mrs. Aquino, on the basis of these shared premises, would the legislature then, sitting to undertake impeachment proceedings, still bound by the rules of legislative sessions? Specifically, if the legislature adjourns, are the members duty-bound to terminate or to pre-terminate, as the case may be, the impeachment proceedings if the supervening circumstance of adjournment of session come in? At sabi rin po ni Mrs. Aquino, because I would proceed from settled jurisprudence that impeachment proceedings are essentially judicial in nature, such that it follows that when the legislative chamber undertakes these proceedings, it sits as a court of justice and therefore is not bound by the rules of legislative sessions. It cannot adjourn, assuming that the session is adjourned. Impeachment proceedings should not in any way be affected by the adjournment of the session. Sabi po ni Mr. Romulo, our thinking is that if the Commissioner's premise is that it is like a court of justice, maybe an adjournment of the hearing will certainly not preclude it from continuing the proceedings on some other day. In other words, it could not lose jurisdiction just because of an adjournment. So, ginong presiding officer, malinaw na ang intention kaya ginawa pong 12-12. No? Kasi basic ho yan eh. Kung dapat ho tayo ma-terminate katulad po ng lower house, dapat po lahat hinahalal. Pero hindi ho ganun ang disenyo. Ang disenyo po ay 12-12 para po sa mga ganitong sitwasyon na maitatawid po ng impeachment proceedings to the next Congress. But babalik po ako doon sa unang contention, which is the constitutional infirmity ng articles of impeachment. In my opinion, ito po ay premature para po desisyonan ho natin yung gabi. Dapat po marinig ho natin yung argumento ng mga prosecutors pagdating po ng impeachment trial. Dahil dadating ho rin tayo dyan sa impeachment trial. At doon po lalabas itong mga argumentong to at doon ho natin malalaman at maintindihan kung ito po ay constitutionally infirm at kung dapat po i-dismiss o i-remand or kung ano man ang action na gagawin po ng ating impeachment court. So maraming salamat, Ginong Presiding Officer.